kuya. Estamos cerca dyan. Wala. Oo. Back to normal na. Ese también, segundo. El segundo. Salen a la 1:15. ¿A qué hora? 1:15. Ah, ahora 1:15. Ah, vale. Kinukuha nila ng temperatura bago papasok. Na. 5 hours later. Ayan o, labasan na ng mga bata. Nantay ko yung anak ko. Yan na yung anak ko. Ayan. Kitan? Kitan, ¿qué es eso? ¿Mm? Muy bien. ¿Qué es eso? Ah, qué chulo. Muy bien. Oh, ya. Uwian na. Vamos a comprar primero, ¿vale? Bili muna tayo ng ano. Sasahog pa natin sa papaitan. Bili natin dito kung meron. Espérate. Ito na lang bilhin natin. Pangsahog lang naman eh. Pero pikante siya. Manghang. ¿Cuánto es? 33. Hello guys, magluluto tayo ng papaitan. Meron tayong sibuyas, luya, bawang, tsaka tong laman loob ng baka. Yan. Tapos yung abdo. Yan. So guys, tara. Naglagay tayo ng mantika. Tapos lagay natin tong luya. Tapos ilagay natin tong sibuyas. Tapos ilagay na rin natin tong bawang. Ayan. Cubes padagdag lasa. Tapos pimienta, tsaka asin. Lagay tayo ng asin. Ayan. Lagay ng konti. Tapos maglalagay lang ako ng konting fish sauce, pampadagdag na rin. Yan.
nilagyan ko na ng sabaw kanina. Pakulin lang natin ng konti. Tapos ilagay natin sa may pressure cooker para mas madaling maluto. Mga 20 minutes lang luto na. Yan o, kumukulo na siya. Ilagay na natin dito sa may pressure cooker para mas madaling maluto. Yan. Okay na. Yan. 20 minutes. A few moments later. Yan. Ito na yung linuto nating papaitan.